Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ810am or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Litrato Philippines, hosted by Mike Francisco and Michelle Encarnacion, showcases a variety of wonderful, uplifting beauty queens from all over the world, Philippine tourism, culture, and lifestyle, and issues being faced in our country. Catch them Monday to Friday from 1 p.m. to 2 p.m. on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ810am, and YouTube channel RJAM News. Ayan, hello everyone! Isang magandang araw po ng Monday. Diba, parang napaka-formal ko today, no? Kumusta po kayong lahat? And it's July 12. Okay, araw nga ng Monday, as what I've said, no? Ganito po ako ngayon kasi kagagaling ko lang po, kaya medyo nagmamadali ako. Dahil sabi ko, kailangan makahabol ako sa ating programa sa araw na to. Galing po ako kay Mayor Attorney Roy Loyola ng Carmona, Cavite. I just had my courtesy call for today. Pero dahil nga wala po si Mike at hanggang ngayon po ay nagpapagaling siya ng kanyang boses. So ako po ang makakasama niyo sa araw na ito. Pero mamaya po, meron po tayong mga guests, of course, from Miss Philippines Earth. Ayan. And bago po tayo magsimula, of course, imbitahan ko po kayong lahat na samahan po ako ninyo sa aming pong programa, Litrato Philippines. Mapapanood niyo po kami live via Sky Cable, Channel 224, and all TV boxes nationwide. You can also watch our simulcast at DZRJ810am, also streaming live via our Facebook page, DZRJ810am, and YouTube channel, RJAM News. Please like, share, and subscribe. And also, press na rin ang notification button para naman po updated kayo sa aming mga kaganapan, sa aming pong programa. Ayan. Okay, bago po ang lahat, bigyan ko po muna kayo ng updates po ng ating po mga COVID-19 numbers, no? As of yesterday, meron po tayong nadagdag na 5,916 cases. Kaya meron na po tayong kabuang 1,473,025 cases. Ang ating pong active cases ay nasa 49,701. Ang ating pong recoveries ay nadagdagan ng 6,127. Kaya meron na tayong kabuang recoveries na 1,397,403. At ganun pa man, ito yung nakakalungkot lagi na sinasabi ko, yung mga nasawi dahil sa COVID-19. 105 po ang nadagdag po sa mga nasawi. Kaya meron po na tayong kabuang 25,921 deaths. That's as of yesterday afternoon po. Ay mga kababayan, patuloy po kami nagpapaalala sa inyo na ang COVID-19 po ay nandito. Andito at totoo po yan. Huwag po nating baliwalain ang pagsunod sa protocols po natin. Tamang pagsusuot ng face mask, face shields, social distancing sa tuwing tayo po ay lalabas po ng ating mga tahanan. Ganun din, panatilihin po natin malusog at malakas ang ating pangatuan. Kumain po tayo ng masusustansyang pagkain, magkaroon tayo ng regular na ehersisyo. Iwasan po natin magpa-stress, no? Ayan ang isang napaka-importante na dapat natin gawin. Alam kong marami tayong mga problema kinakaharap, pero lahat po yan, meron pong katapusan at laging
andyan ang Panginoon para tayo tulungan. At ganun din po kung available po ang vaccines at kayo ay kasama na sa dapat bakunahan, magpabakuna po tayo. Huwag po kayong magdalawang isip na kailangan po natin ng proteksyon para po hindi po tayo tamaan ng malalang sakit dulot po ng virus ng COVID-19. Ayun. At syempre, as usual po, ang ating pong unang oras po ay ilalaan po natin sa pakikipagbalitaan at alam ng mga kaganapan sa ating paligid, itong mga nakaraang araw, lalo na nag-weekend, di ba? O, ayan. And ganun din, syempre, may video report po tayo muna ipapasok bago po tayo magtuloy-tuloy, no? Ito, mga faculty ng PLM, sumailalim na sa vaccination. Ito po ay video report mula po kay Sir Felix Tambongco. Ayan, Sir Felix, pasok po. Bahagi ng pagtitiyak ng pamantasan ng lungsod ng Maynila na maging COVID-free. Pinagkalooban ng libreng bakuna ng pamantasan ng mga faculty at kinal mga dependent noong nakarang Huwebes, July 8, 2021. Maabot sa may 109 faculty at 92 immediate family members ang tumanggap ng unang dose ng bakuna mula sa Manila City Government at sa tulong ng vaccination team ng Manila Health Department sa pamamagitan ni City Health Officer Dr. Arnold Pangan. Ang pagbabakuna ay isinagawa sa University Activity Center na ginawang pop-up vaccination center sa loob ng PLM campus. Abot-abot naman ang pasasalamat ni Leiko sa tanggapan ni Mayor Isko Moreno at sa kampanya nito kontra COVID-19. Una nang hinikayat ni PLM President Emmanuel Leiko ang mga empleyado ng universidad na sumailalim sa vaccination. Sinabi pa ni Leiko na nagagalak sila sa kinalabasan ng unang dose ng bakuna at inaasahan nila na mas marami pa ang mababakunahan upang may balik na rin sa normal ng pag-aaral ng mga estudyante. Samantala, nakatakda naman ang second dose ng bakuna para sa mga taga-PLM sa August 5, 2021. Ako naman si Felix Tambongco nag-uulat para sa DCRJ 810, ang Teleradyo Bandido TV. Ayan, marami po salamat Sir Felix Tambongco at syempre mag-ingat po tayo. Ganun din meron pa po isang video report, pagpapatayo ng mga pasilidad sa isla ng West Philippine Sea, madaliin, sabi ni Ontiveros. Ito po ay balita mula po kay Sir Jojo Sikat. Hinikayat ni Senadora Risa Ontiveros ang Department of National Defense na bilisan ang pagbuo at pagpapalawak ng mga pasilidad sa Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea kasabay ng paggunita ng bansa sa ikalimang anibersaryo ng tagumpay ng Pilipinas sa 2016 sa Dahig. Iginit ng Tiberos na ang desisyon ay legal na tagumpay sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino na nagpatibay sa pagmamay-ari ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Tiberos, dapat na magtayo at padamihin na ng DND ang mga pasilidad sa mga isla natin sa West Philippine Sea. Aniya, kailangan ipakita sa China na hindi na tayo magiging passive tungkol sa ating tagumpay sa 2016. Iginiit ng Tiberos na kung hindi nakikinig ang China sa panawagan ng gobyerno ng Pilipinas, baka kailangan makita ng sarili nitong mata kung anong ibig nating iparating. Walang pagod at paulit-ulit nating hinihimok ang arbitral ruling sa ating mga salita, pero dapat din umakba sa mga salitang ito ang ating mga ginagawa. Idinagdag pa ng Senadora na ang DND ay maaaring makipagtulungan sa local government unit at iba pang mga ahensya tulad ng Department of Science and Technology at Department of Agriculture upang hikayatin ang aktibidad para sa mga sibilyan sa KIG o sa Kalayaan Group of Island. Sinabi ng Tiberos na ang mga pagpapahintulot sa iba't ibang mga aktibidad o mga espesyal na proyekto sa mga isla ay maaaring magpakita na ang mga isla ay bahagi nga ng teritoryo ng Pilipinas. Payo pa ng mambabatas na kailangan ma-reinforce hindi lang ating militar, ngunit pati na rin ang mga mamamayang makakabenepisyo sa mga isla natin sa West Philippine Sea dahil napakayaman nito sa langis, gas, isda at marami pang natural resources ang West Philippine Sea at dapat mapunta ang lahat ng mga ito sa Pilipino. Inulit din ng Tiberos ang kanyang panawagan sa opisyal na ipagdiwang ang National West Philippine Sea Victory Day tuwing Hulyo 12. Magugunita na nauna ng naghain ang Senadora ng Senate Resolution No. 762 na layong gunitain taon-taon ng ating tagumpay sa 2016 at ang mga pagsisikap ng dating Administrasyong Aquino.
Ako, si Jojo Sikat Tagulat para sa DCRG 10 AM, ang Teleradyo Bandido TV. Salamat po Sir Jojo at ingat din po kayo palagi. Ayun no, so ito tuloy-tuloy po ang ating pakikipagbalitaan sa inyo. Ayon naman po to sa Octa Research, no? Sabi po ni dito, Octa Research on Monday marked Mariveles, Bataan as among the high-risk areas outside the National Capital Region. According to Octa Research latest report, Mariveles reproductive rate rose to 2.53% compared to the last week's 1.39% after reporting 218 new cases of COVID-19 on July 11. This is 161% higher than the previous week's average. The incidence rate also increased to 35.67 per 100 per day, which the independent research group considered very high. Mariveles also does not have any intensive care units in the area, which puts the overall state of Mariveles at very high risk, said Octa. If the increase in the new cases is merely a clustering due to delays in reporting of testing laboratories, data in the next few days will confirm this. Meanwhile, Octa also reported very high reproduction numbers, Cebu City and Lapu-Lapu, at 1.41 and 1.74 respectively. However, other indicators of the two cities remain low to moderate with their incidence rate below 9%. Ayan, so napapansin nga po ng ating mga analysts na tumataas po ang mga rates po ng ating COVID-19 infections sa mga kalapit na probinsya, no? Alam natin na ang NCR Plus ay gumaganda ang numero, pero po ito ating mga karatig probinsya ay nagkakaroon po ng mga pagtaas sa kanilang mga kaso. Kaya medyo nakakabahala po yan. Kaya nga sinasabi pa rin po natin, maaaring ngayon niluluwagan po ng IATF ang mga protocols para po muling bumalik ang sigla ng ekonomiya. Pero mag-ingat po tayo. Napansin po natin ang mga nangyari sa ibang mga bansa na nagbalik na. Actually, sila kasi talagang totally ang bilis ng kanilang pag-open ng kanilang commercials. But then, alam po natin na gusto nating mangyari yan. Pero ang sa atin lang po ay doon po tayo sa sigurado na maiingatan pa rin po tayong lahat na hindi po tayo magkaroon pa ng mas malaking problema sa pagsugpo ng lumalawak pang kaso ng COVID-19. Kaya mag-ingat po tayo. Ayun, no? Ito pang isa. Tungkol naman to sa pagkakaroon ng herd immunity. Ayun, sandali lang po at baka, ayan, sorry. Pagka mag-isa ka lang at ang cellphone may lahat may mapasok, messages and all, itong nangyayari. So ito po, ang herd immunity. Herd immunity may be achieved in San Juan by the end of August, Mayor Francis Zamora said today. According to Mayor Zamora, as of July 11, as of July 11, nag-loading ang aking ayan. As of July 11, the city has so far vaccinated 96,610 residents, with at least one dose of the COVID-19 vaccine. The city mayor added that 70% of the city's population has already received the first dose of the vaccine. At the rate we are vaccinating now, I believe we will be able to achieve the herd immunity by end of August this year. Yan po ang sabi po ng mayor po ng San Juan na si Mayor Francis Zamora. Magandang balita po yan, no? Kung ang San Juan ay ma-achieve na nila ang kanilang herd immunity. But then hindi naman ibig sabihin yan, hindi na po, ay merong report, sorry ha? Nako, teka. Ayan, kasi wala akong natanggap na message. Well then anyway, ayan, go ahead. Mike?
Ayan, ma'am, Oo, maganda. akala ko nagpapahinga ka. Sorry. Hindi kita naipasok agad. Ma'am, pasensya na kahit na wala tayong boses. Talagang pumunta pa rin ako dito sa Santa Ana Hospital para saksihan ko. Pa- Sorry. Parang natural na choppy ka. Santa Ana Elementary School. Ayan, sorry, Santa Ana Elementary School. At kasama ko po yung head ng OI, si Dr. Detention dito ng Manila Health Department. Wala pong iba kundi si Sir Doc Julius, Doc Julius Manalo. Manalad. At ito, makakapanayam po natin sa ngayon, ma'am, ng live. At so far, no, dito sa Santa Ana Elementary School, meron pong, according to Mayor Isko, kagabi, meron po tayong 900 na vaccine na ipamamahagi sa mga category A1 to A5. Pero wala pong A4. Tama po ba? Wala pong A4. At A1, 2, 3, and A5. At ngayon araw, dinagdagan pa po yan ng 90. So, ang total na po ng ating bakuna dito is 990. At ang bakuna, pinamamahagi po nila ay yung kararating lang po nitong nakaraang biyernes na AstraZeneca. AstraZeneca. At kapanayunin natin si Doc. Magandang tanghali po, Doc. Kamusta po ang ating pagbabakuna po dito sa Santa Ana Elementary School? Naging maayos naman po yung pagbabakuna natin, no? So, po ng numbers, all out na po tayo. Iniintay na lang po natin about less than 200 na mga pasyente na magpapabakuna po ngayong araw na to. Mike, pwede ba ako magtanong? Sige, ma'am. Go ahead. Doc, malaman ko lang po, ang inyo po bang health centers or yung pong vaccination centers po ninyo ay tumatanggap rin po ba ng non-residents po? Kasi meron po tayong mga nababalitaan na kahit nagtatrabaho lang ay pwede pong magpabakuna dyan sa inyong lugar? Yes po, ma'am. Kakatanggap po kami ng mga non-resident ng Manila at nasabi din po ata ni Mayor na tatanggap po kami ng mga taga-ibang lugar. So basta registered po sila sa Manila COVID-19 vaccination.com. Okay. Basta registered po. Ano po ang pwede nilang dalhin na mga may kailangan ba dalhin na ID or what para naman to prove na ayan, nagtatrabaho sila o residente sila ng Maynila, ganun po ba? Maliban sa registration? Opo, bali po number 1, dadalhin po nila yung kanilang QR code. Kasi yun po, na-indicate na nakapag-register po sila. Tapos, kung non-resident, magdadala na lang din po ng ID for verification po. Mas maganda po magdala sila ng ID. Ng ID. Oo, tapos, sir, isa na lang po, no? Kasi kakapasok lang po balita rin kanina. Ang San Juan po ay malapit na makamit ang kanilang herd immunity. Kumusta naman po ang vaccination program po ng Manila pagdating po sa pag-meet natin ng ating pong herd immunity? Ilang porsyento na po ba sa palagay ninyo? I don't have the exact figures pero I'm sure mas malaki pa po doon sa malaki na rin po ang aming mga nabakunahan. Close to 1 million na kami or baka more than na. Don't have the exact figures po. Pero dito sa Santa Ana, Manila, marami na po tayo nabakunahan dito sa Santa Ana, Manila area po. Opo. Magandang balita po yan, sir. Thank you so much po. Thank you din po. Ako naman po, may tanong din ako kay Doc. Since nabanggit ng kanina, ma'am, na kung ano yung requirements na kailangan. Usually, kailangan may print out kayo ng registration nyo doon sa Manila COVID. Tama po ba doon? Opo. Yun nga po yung registration. So, isang kasama po yung QR code na parang ID po yung itsura niya. Dadalhin po yun. Tapos yung iba naman po, nagpiprint na rin po ng waiver para po madali na po pagdating dito. May print out na nung parang ID po at saka nung waiver. Opo. Ay, last Mike, no, para lang sa kaalaman din ng ating mga kababayan na nagpapabakuna dyan. Yung oras po ng ating vaccination po,
magmula anong oras po ba? Kasi merong mga lugar katulad ng Quezon City para sa mga A4 nila, nag-extend sila talaga ng hanggang gabi. Diyan po, kumusta naman po? Bali po ngayong araw na to, ang inano pong oras sa amin ay 7 a.m. to 7 p.m. Okay. po. Kaya lang po, kukunti na po yung bakuna. Pag naubos po, mag-aantay na lang po kami hanggang matapos po yung Opo, so uubusin na po muna yung nadyan available. Pero maganda pong balita yun na hanggang alas 7 po ng gabi. Kasi alam naman natin na ibang mga kababayan natin ay kailangan magtrabaho at late na nakakauwi. yung mga humahanggang po ng trabaho, nakakaabot naman kasi by 5 nandito na sila. So okay naman po, inaantay naman po namin sila. Maraming salamat po, Doc. Yun po. At dito maganda rito, talaga nga nagtutulungan yung mga mamamayan kasama yung barangay ng Santa Ana, no? At the same time yung mga DRMMO, tapos at mga kapulisan at DRMU, no? Na nagbabantay po. Ano pa po yung mga ibang sangay na tumutulong po sa inyo sa pagpapanatili? Yung liga ng barangay po, nandito din po sila, bukod po dun sa kapulisan at saka sa office ni Mayor and Vice Mayor, nandito din po sila para mag-assist sa amin. Nakita ko sa mga doctors and saan po sila galing, sir, para at least alam din po ng ating mga kababayan na sino po yung mga, sino pong mga hospital ang nagtumutulong po para po sa Metro Manila. Opo. So, first and foremost po, yung team ko po, galing po yon ng Manila Health Department. Tapos kapag kinakailangan po, pag sobrang dami po o kailangan po namin, kulang po kami, nagpapadala naman po ng ilang teams ang Santa Ana Hospital na malapit lang po dito sa amin. At ayun nga, sana, ako rin, madam, ay umaasa. Mabakunahan kita. Kasi ka para Nabakunahan ka na ba, Mike? Diyan ka na nagpabakuna? Di pa, naantay ko rin. Kala ko, iniwanan mo na ako para magpabakuna eh. Maraming salamat po at sa lahat po naman ng mga Litrato Philippines sa kapatid Michael Siso kasama si Doc Julius Manalad, Medical Officer number 4 ng Manila Health Department. Kami po ay nagpapaalam na mula dito sa Santa Ana Elementary School ako si Michael Siso, talito dito ay ngayon ang Radyo Bandila TV. Kahit pausa ko, mama, kayang-kaya pa rin. Maraming salamat sa iyo, Mike, at syempre kay Doc. Maraming salamat at ingat kayo. Salamat po. Thank you. Ingat din po. Thank you, ma'am. Ayan. So, ayan nga. Magandang balita kasi sa kanila, tuloy-tuloy pa yung vaccination dahil meron pa pong vaccines na available. Kasi alam naman po natin sa ibang parte po talaga, kahit dito po sa NCR, ay merong mga hindi na po, ubos na po yung bakuna, yung vaccines po na ibinibigay. So, mag-aantay po tayo. Kaya, good thing at dyan po sa Santa Ana ay tuloy-tuloy pa rin po. Kaya nga sa ngayon, siguro, wag iwasan natin mag-walk-in kasi wala pa po talagang kulang na po, no? Yung mga vaccines na nandiyan po na inallocate po sa ating mga health centers, mga vaccination centers, kasi po naubos na rin po yung mga naunang bakuna. Kaya antayin po natin kung ano po ang advice ng ating mga LGUs. And now ito po, the Department of Transportation, o DOTR, and the Department of Public Works and Highways, DPWH, have completed a total of 497 kilometers of bike lanes in Metro Manila, Cebu, and Davao as part of its goal to promote active transportation in the country. In a statement Monday, the DOTR said these bike lanes consist of pavement, markings, physical separators, and road signages. Transportation Secretary Art Tugade said this project shows that DOTR's commitment to promoting active transportation and ensuring the safety of the pedestrians. We intend to prove commuters with access to faster and efficient means of mass transportation and to open infrastructure for active
transportation such as walking and cycling, Tugadi said. The agencies have installed 313 kilometers of pavement markings, physical separators, and road signages in Metro Manila amounting to 801.8 million pesos. In Metro Cebu, but both agencies completed 129 kilometers of bike lanes worth 150 million and 55 kilometers in Davao totaling to 145.3 million pesos. So ito no, maganda tong balita na ayan, nagawa na po ng DOTR at DPWH yung mga bike lanes. Pero panawagan din po sana sa kanila na paano naman po ang ating mga motorsiklo. Kasi yun nga po yung tinatanong ko kahit nung nakaraang linggo nga, nasasabi ko, may bike lane po tayo, may bus lane po. Ano naman po ang lane para sa mga motorsiklo? Kasi parang sila na yung walang lane. Kung saan-saan na lang sila dumadaan at minsan susulpot na lang sa tabi mo. Yung aksidente po, sana maiwasan po natin. At as usual, lagi po sinasabi, pakiusap din po sa mga riders po natin. Maging maingat din po tayo kasi lalo na po dyan sa EDSA na lahat ng mga uri na ng sasakyan yata makikita mo dyan. No? So mag-ingat po tayo. At lalo na sa ngayon na tumataas na rin ang traffic po dyan, lumalala na. So ingat-ingat po. Ayan. Nagpasalamat po si Mike. Oo, kasi ang alam ko kasi pinagpapahinga siya. Pero hindi talaga maiwasan bilang public servant at alam po niya na meron po siyang responsibilidad. Ayan, nagbabalita pa rin po siya. At this time, ni-live pa niya, di ba? Nakakatuwa naman yan. Eto pa, isa. Kahapon ko to actually narinig, no? Yung pag-standardize ng ating putahe na kilala na adobo. Okay, so ito sabi, no? Adobo is easily the most recognizable Filipino dish. Every Pinoy knows how to cook it, or at least what should go in it. There needs to be soy sauce, vinegar, meat, of course, chicken or pork, and other spices. At least that's what we grew up, no? Pero ito nga po yung sinasabi, no? Somewhere else in the Philippines, someone cooks adobo differently. But it doesn't make it any less of an adobo. Yung iba kasi na nagluluto ng adobo, nagkakaroon ng mga versions yung adobo, no? Depende sa kung sino yung nagluluto. May adobo na sinasabi na adobong Batangas, adobong tuyo, adobong puti, adobong dilaw. So ang daming versions, ang daming variations. May adobong matamis. But then, eto nga, nagkakaroon ng, itong mga, dito sa ating according to DTI's website, ayan, sabi na, the Bureau of the Philippine Standards, DTI, BPS, has established BPS TZ92 that will develop the Philippines national standards. So na magkaroon ng standardization pagdating sa ating kilalang putahing adobo. Pero syempre, di ba, minsan talagang depende yan sa kung anong panlasa mo at anong panlasa ng mga taong kakain. Kasi nga siguro ito yung nasasabi nila para magkaroon ng parang makilala itong dish na to all over the world na meron siyang distinctive taste na yun talaga. Pag sinabi mong yun yung lasa, yun ay adobo ng Pinoy. Ayan. Actually, pati sa ibang mga putahe, they are suggesting it also like sa pinakbet, sa sinigang. Kasi alam naman natin na yung mga putahe yan talagang dito lamang yan sa Pilipinas matatagpuan at matitikman. Ayan, ito pa. Sa mga gusto po magbigay ng mga komento, mga shout out, paalam nyo lang po sa akin dito sa aming mga social media platforms para naman po kayo ay mabati namin at makumusta. Ayun, no? Speaking then of course ng
vaccination programs, no? Isa pang tuloy-tuloy ang kanilang ang inoculation ng vaccine dito sa Carmona, Cavite. As what I've said kanina, galing po ako diyan maiksing pagpupulong at kumustahan po sa ating mayor diyan na si Mayor Roy Loyola. Actually si Mayor po ay isa ring abogado. And I'm happy to say kasi isa sila sa tumulong sa akin. Yung LGU po ng Carmona, tumulong sa akin nung time na, naalala ko last year yon na abutan ako ng lockdown that I cannot cross from Metro Manila to Calabarzon. Kasi dito po ako sa lugar ng Cavite nakatira. Dahil nga, nagkaroon ng mga misunderstanding sa mga ipinatutupad na policies po ng lockdown. And unfortunately, isa ako sa naka-experience niyan na after like 3 or 4 hours of traffic sa SLEX, hindi ako makatawid na ng Calabarzon. Hanggang doon na lang po ako sa boundary. And it's so sad that happened to me, no? Galing ako sa biyahe, I haven't slept for like 2 days na, tapos ganun pa yung nangyari. But then, nakakatuwa kasi when we call the LGU of Carmona, they responded immediately at sa awa po ng Diyos at sa tulong po nila, ayun, nakatawid po ako ng border. Ayan, kaya malaki po ang pasalamat natin sa LGU po ng Carmona sa pangunguna syempre ni Mayor Roy Loyola. Yun. At according to him, tuloy-tuloy po ang vaccination. Actually, nandun ako kanina at nakita ko nga maayos po ang kanilang sistema. Mga tao po hindi nakapila ng nakatayo. Of course, nakaupo po, nasa shaded area. And only those people na merong confirmed schedule, sila po yung nandoon po sa vaccination centers. Kasi nga, iniiwasan din po nila yung dumami yung tao. Wala pong, so far kanina sabi nila, as much as possible, talagang ayaw nila ng may walk-in to control, no, yung dami ng tao. At saka, ang maganda, kahit dun sa munisipyo, nakakatuwa kasi, binuksan nila yung mga windows, and they have mga air purifiers. Kaya makikita mo talagang may sistema. Yun yung maganda doon. At saka ewan ko pero dalawa na yung napuntahan kong vaccination center dito sa Carmona. And so far, talagang wala akong nakita na yung parang ang gulo ng sistema nila. At maaliwalas yung lugar, maayos lahat, even yung mga health workers, makikita mo how they're doing their job, yung pag nila ng mga vaccines nila. Talagang wala sigurong hindi mo makikita yung pagod sila at pwedeng hindi ma-inject yung vaccine, no? So magandang magandang senyales na itong po aming lugar dito ay nasa maayos na sistema pagdating po sa kanilang vaccination program. Okay, kaya marami po salamat muli, Mayor Attorney Roy Loyola. Ganon din sa kanilang Tourism Secretary na kasama po sa tumulong din po sa amin ngayong umaga, kay Sir John Paul. Ayan, Sir John Paul, thank you so much. And also sa Secretary ni Mayor, ang apelido pala daw, ayan, sa tourism po, si Sir John Paul Kasubuan. At ganun din naman, ang Secretary po ni Mayor, si Secretary Marites Flores. Thank you so much po, Ms. Marites, sa pag-accommodate po sa amin kanina dyan po sa office po ni Mayor. And ayan, sabi ko nga, maganda yung kanilang lugar. Malinis, maliwalas. Pwede naman pala talagang ganun. Hindi mo kailangan i-fully air condition lahat, no? Kasi katulad kanina, nakabukas sa mga bintana. At ang maganda, ang dami nilang halaman. Pag pumasok ka doon sa kanilang opisina, puro mga halaman. Kaya kahit sabihin mong mainit, pero parang ang refreshing ng lugar kasi nga may mga greens. Ayun. Ito pa. Starting July 12. Ayan.
July 12, motorists will be charged toll fees for the use of Skyway Stage 3 Elevated Expressway. Ayan, so ibig sabihin po, maniningil na po ng toll fees, no? July 12, so that's today. Ito na po yung rate ha. Buendia to Balintawak, 264 pesos. And then Buendia to Santa Mesa is 105. Santa Mesa to Ramon Magsaysay, 30 pesos. Ramon Magsaysay to Balintawak, 129 pesos. Ayan na po ang rate na inilabas po para po sa toll fees po ng Skyway Stage 3. Ayun, kasi ito ang inaantay ng ating mga kababayan. Pero sa totoo lang, napakalaking tulong po nitong project ng San Miguel po na ito. Malaki ang naibawas po ng congestion po dyan po sa EDSA at sa C5. Well, actually, kahit ako, na-enjoy ko to kapag ako ay kailangan pumunta ng north. Kasi nga, from south to north. Maaaring sabihin ng iba, ang mahal naman, di ba? Pero at least hindi ka nakonsumi sa traffic, hindi na-aksaya ang oras mo, and mas marami kang magagawa kapag ganyan na hindi na-aksaya ang oras. No? So malaki ang tulong nito sa ating mga motorista. Kaya ayan na, yun lang, this time magbabayad na po. Meron ng bayad ang pagdaan po dyan. Ayan. So, alam natin na ang Taal ay medyo hindi maganda ang sitwasyon. Ngayon, ito naman po, 2 volcanic earthquakes were recorded in Mount Pinatubo on Sunday, July 11. The Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PhilVox, reported. In its latest bulletin issued in the last 24 hours, PhilVox said Alert Level 1 remains hoisted over Mount Pinatubo. Alert Level 1 means there is a low-level unrest in the volcano. The earthquakes were related to tectonic processes beneath the volcano, but no imminent eruption is foreseen, PhilVox said. On July 8, 2 volcanic earthquakes were also registered by PhilVox around Pinatubo. Under Alert Level 1, extreme caution is advised when venturing near Pinatubo's crater. Ayan, so naka-Alert Level 1 po ang ating Mount Pinatubo as per PhilVox. Pero ganyan po talaga kasi nga active po ang volcano and wala naman po sinasabi na delikado ito na kailangan lumikas or what, no? Na Alert Level 1 lang po. Pero syempre, iniiwasan po na magkaroon ng yung mga nagpupunta po dyan sa Pinatubo area, lalo na sa malapit po sa crater dahil kung ganito po ang condition po ng bulkan. Kaya ingat din po. Kasi ngayon, di ba maganda pumunta dyan make trek, ganyan, tas makikita mo yung lake yan, maganda yung lugar. So, siguro sinasabi rin nila to para naman yung mga pumupunta dyan na turista ay makapag-ingat din, lalo na ganito nga yung condition po ng ating bulkan dyan sa Pinatubo. Ayan. So, ito pang isa. Teka, tingnan muna natin. Meron pong muling report. Ito. Hustisya isinisigaw ng pagmamahal kay Captain Jeffrey Palse ng Rizal, Laguna. Video report po mula po kay Sir Romel Madrigal. Hustisya para kay Jeff Palse! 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 Yan ang isinisigaw ng libu-libong mamamayan sa bayan ng Rizal sa Laguna ng hatid sa kanyang huling hantungan ang labi ng pinaslang na pilotong si Captain Jeffrey Palse kahapon. Tinatayang hihigit umano sa 4,000 katao ang nakiramay at dumalo sa libing ng biktimang si Palse na pinaslang ng hindi pa nakilalang salarin noong July 6 habang naglalakad sa Barangay 7C sa San Pablo City sa Laguna na sinasabing nagtamo ng mga bala sa dibdib at kamay. Nadala naman agad sa pagamutang panlalawigan sa Laguna
muna ang biktima, subalit idineklarang dead on arrival ayon kay Dr. Isnara na siyang attending physician. Kaugnay nito, nagbigay ng madamdaming pahayag ang ama ng biktima na si Iluminado Palse na nanawagan ito at humihingi ng tulong kay Pangulong Duterte para mabigyan ng hustisya ang ginawang pagpatay sa kanyang anak. Aniya, mahal ng Pangulo, ako ay usa ka gihapon nga Cebuano, tagabayugan na gusan ko, nahingi ko sa inyong tabang. Sa tinuod lang, ang akong anak ay nanungkulan din parehas mo. makaraan ang misa habang papalabas na ng simbahan, pinangunuhan ng pamilya ni Palse ang pagpapalipad ng eroplanong papel kabilang ang malalapit nitong kaibigan at kaanak. Ayon naman kay Laguna PNP spokesperson Police Lieutenant Colonel Citadel Gawiran, nagbuo na ang pamunuan ng Laguna PNP ng Special Investigation Task Group Palse o SITG para sa kaagaran kalulutas ng kaso at narito ang kanyang pahayag. Politics, kung related po ba sa trabaho or titingnan natin kung may mga negosyo pa ito si yung victim, maaaring maging motive. So sa ngayon wala pang definite na motive. So lahat ay kinukuha pa. Napag-alamang si Captain Palse ay tumakbong mayor ng bayan ng Rizal noong nakaraang halalan 2019 na kung saan ay sinampan umano ng kaso ang kanyang katunggali kaugnay sa pandaraya matapos matalo ito. Samantala, nagbigay din naman ng pahayag ang mga kaalyado ng biktima sa pangungunang kanyang Vice Mayor na si Marlon Solquia. Amin. Ang buong bayan ng Rizal na makamit po ang hustisya ni Captain Jeffrey Alba Palse. Tuloy! Ako si Romel Madrigal nag-uulat sa DCRJ10, ang Teleradyo Bandido TV. Ayan. Maraming po salamat Sir Romel Madrigal. Ganun din, meron pa po tayong papasok na report. Ito, Caloocan City, matagumpay ang kanilang bayanihan sa komunidad sa Barangay 12 na pinangunahan ni Mayor Malapitan at Congressman Along Malapitan. Report po ni Sir Jimmy Mahusay. Mainit na sinalubong ni punong Barangay Alfredo Dacles ng Barangay 12 ang ama ng Caloocan, Mayor Oscar Oca Malapitan na para pangunahan ang bayanihan, komunidad, alay sa mamamayan sa Barangay 12 na handog ng pamahalang lokal ng Caloocan. Kasama rin ang anak ng alkalde na si Congressman Along Malapitan at sina Karina T, Consiel Obed Samson, Lance Almeda, Eli Asistio, Ed Aurelio, Carol Cunanan, Arnold Divina at Melvin Ropino. Di naman magkamayaw ang mga residente ng Barangay 12 sa kanilang matatanggap na ayuda tulad ng kalabasa, sayote, ampalaya, okra, talong, sibuyas, bawang, mantika at bigas na umabot sa humigit kumulang sa 2,000 pamilyang nabiyayaan. Una sa pila ang mga senior citizen, PWD, at agad na binuksan ito para sa lahat na mayroong stub ticket para hindi maging magulo ang pila. Si Ginoong Ricardo Manawes, residente ng Barangay 12, ay isa sa nakinabang sa free market bayanihan sa komunidad na handog ng pamahalang lokal ng Caloocan. At ayon sa kanya, Palakad ng 12, at lalo na itong chairman katabi ko na talagang tumutulong din sa mga may hirap. Ito si Kagawad Tan. Yan ang mga ano rito, mas lalo lang nagpapasalamat ako sa binigay ng biyaya ng ni Along Malapitan at Mayor Malapitan po. Salamat po sa binigay nilang biyaya sa mga taga rito. Yun lang po masasabi ko sa inyo. nangako rin si Caloocan City Mayor Oca Malapitan na hanggang may nangangailangan, bukas palad siyang tutulong. Pag may oras sa mga nangangailangan, tuloy-tuloy naman ang pag-tuloy natin. Ito, si Jimmy Mose nag-ulat para sa DCRJ10, ang Teleradyo Bandido TV. Salamat po Sir Jimmy Mahusay. Ayan.
At yan nga, napakahusay po ng ginawa po na yan ni Mayor Oka Malapitan at Congressman Along Malapitan. Kapag ganito yung mababalitaan natin sa ating mga LGU, di ba, nakakatuwa. Kanina nga sabi ko nga doon sa aming mayor dito, ang sarap na ang ating pong mga LGUs ay very effective. In serving, no? Serving, may serbisyo po na binibigay po sa ating mga kababayan. Kaya saludo po kami sa inyo at maraming po salamat, Mayor Oka Malapitan at Congressman Along Malapitan. Ito na. Kanina, bulkang Pinatubo. Ngayon naman, punta na tayo sa Taal. According to PhilVox, bulletin issued 8 a.m. Among the earthquakes recorded were 7 low-frequency volcanic earthquakes, 176 volcanic tremor events having durations of from 1 to 16 minutes, and low-level background tremor that has persisted since July 7. Meanwhile, high levels of sulfur dioxide or SO2 gas emissions and stream-rich plumes and rose that rose 1,500 meters before drifting southwest and west-northwest were generated from the Taal volcano's main crater. PhilVox said sulfur dioxide emission at the volcano averaged 6,421 tons on Sunday. Based on ground deformation, parameters from electronic tilt, continuous GPS, and INSARG monitoring, Taal Volcano Island has begun deflating in April 2021, while the Taal region continues to undergo very slow extension since 2020, the agency added. Alert level 3, raised on July 1, is still in effect. Okay, so ayan po. Yung alert level 3 po ay still in effect in Taal. No? Kaya yung iba po mga kababayan natin dyan ay pinaligas na. Pero nagpunta po ako dyan last Saturday. No? Dumaan po ako dyan sa yung lugar dyan na talaga namang puntahan ng mga tao pagdating sa mga magagandang kainan at merong view. Marami pong tao. No? So magandang balita kasi ang turismo po ng Taal ay tuloy-tuloy sa kabila po ng kondisyon po ng bulkan at maraming tao po ang nandyan. Although syempre may mga protocols pong ipinatutupad. Sabi rin naman po nila, wala naman pong dun po sa area na yon kung saan nandun ang mga turista ay wala naman daw po silang nararamdaman na something na kailangan nilang mabahala. At kahit naman daw ang local government ay walang sinasabi na hindi naman pwedeng pumunta. So, yan, tuloy-tuloy po ang pagpunta dyan ng mga tao, ang kanilang enjoyment. Yun nga lang, dun po sa lugar na malapit po dun sa danger zone, yun po ang bawal po. Talagang kailangan pong umalis doon ng mga tao at para naman siguradong maingatan. Kasi malayo pa naman yung dito sa may Tagaytay area, diba, dyan. So, kaya siguro gano'n na okay lang na nandun pa rin ang andun ang mga tao, no? Ayan. So, ito pa, sa mga balita pa natin, ito, domestic travels hope to keep tourism sector afloat. Unlike Thailand, which is preparing, ay, naku, sandali lang po, meron pong news. Okay. Kasi may pumasok dito sa akin. Okay. Tuloy-tuloy po tayo. Pasensya na po. Ito po yung difficulties minsan pag-live, no? At alam naman po natin na magkalayo kami ng aming technicians dyan sa studio. Kaya
may mga technical difficulties po. Pero sa kabila niyan, syempre, tuloy lang po natin ang ating balitaan. Ayun nga, so kanina po sinasabi natin yung sa Tagaytay po, yung sa Taal. And then now ito po para naman sa pagpapatuloy ng turismo po ng ating bansa. The Department of Tourism conducts a 4-day product audit and safety inspection of the travel bubble in El Nido, Palawan Province. This is El Nido's second attempt to reopening the tourist town since COVID-19. Tourism Officer Arvin Acosta said El Nido has lost millions since the pandemic. Ayun, so ayan nga ang El Nido kasi alam natin na isa sa may pinaka maraming turistang gustong pumunta kasi nga napakaganda ng lugar na yan. Even I wanted to go there pero dahil nga may pandemya, restricted po ang lugar. Pero syempre, para po magkaroon na po muli ng pagbubukas, kailangan po maisaayos muna ang lahat, no? Diyan po sa local government dyan, maging po sa mga tourism officers at mga nasa tourism business dyan para naman mapaghandaan nila ng maayos. Kasi as we all know, nung una, hindi po nag-strict or hindi naghigpit ang El Nido. But then, napasukan po sila ng infected person and it happened nga na nagkaroon na sila ng cases. At dahil dyan, isinarado po ang El Nido sa turismo. Pero ngayon po na alam naman natin na tuloy-tuloy po ang vaccination, ang inoculation ng vaccine diyan po sa kahit po sa El Nido at sa halos lahat ng parte ng bansa. At alam natin na darating ng pagkakataon na magbubukas na rin po ang turismo. Kaya nga sa ngayon, ayan, nagkakandak na sila ng mga seminars at saka siguro ma-heads up ang ating mga nasa tourism industry dyan. Para naman sa pag nagbukas na ang turismo, ayan, muli na nating maranasan yung El Nido Palawan, di ba? And definitely, marami ang gustong pumunta na dyan. Lalo na sa tagal na hindi tayo nakapagbakasyon, ang mga tao ay gustong-gusto ng makapagbakasyon. At kasama, syempre, ang El Nido sa kanilang mga bucket list, di ba? Oo, I don't know kung sinong hindi gusto pumunta dyan. No? Marami sa atin talaga gustong-gusto na bumisita dyan. Actually, nagulat nga ako, nung weekend din, nag-browse din ako ng magagandang lugar na pwedeng puntahan na sana. Kapag nagluwag ng ating IATF protocols, marami palang magagandang mapuntahan dito sa ating bayan. And just this weekend din, Saturday, meron akong napuntahan dyan sa lugar po ng Amadeo. Amadeo na dito po sa Amadeo is still in Cavite ba? Ayan, dyan po sa Amadeo na isa pong ilog, tas meron siyang waterfalls. Ang ganda-ganda po ng lugar. And dahil nga sa panahon ngayon na ang mga tao syempre ang hahanapin ay open spaces, di syempre isa yan sa magandang puntahan ng mga pamilya, magbabarkada, magkakaibigan. Natural po ang water na dumadaloy kasi ngayon nga may waterfalls, pagbabaan dun sa ilog na po yun, although meron din pong swimming pool, pero that's separate from that ilog, no? Ang maganda, tapos may mga tents siya dun sa tabi ng ilog, and then you can, magluto-luto, kumain, mag-picnic, maganda po yung lugar, at yun nga, sabi ko nga, mas maganda siyang puntahan sa mga panahong ito kasi mas ma-enjoy natin ang mga open spaces. And truly, mas maganda po na sa sitwasyon po natin ngayon na may pandemya pa, maaaring nagluluwag na po ang protocols po ng IATF, pero mas maganda po na piliin po ninyo yung inyong mga pinupuntahan. Na huwag na po muna kayong pumunta sa mga enclosed areas. Doon po tayo pumunta sa mga parks, ayan, katulad nito, resort po siya. Pero maganda kasi yung ganito klase na resort na hindi swimming pool kagad yung pupuntahan mo. Yung picnic area mo ay nandun ka sa may malapit sa waterfalls. Tapos may mga may mga, ano ba yung tawag yan? Mga stone formation siya na malalaki. Naku,
magiging sikat to. Instagrammable. Ayan, tawag sa mga ganyan. Instagrammable. Magandang mag-photoshoot, di ba? Tapos medyo nga lang kailangan ng tuhod mo. Malakas. Kasi pababa siya. From dun sa kalsada, pag pumasok ka, pababa siya. So you have to be very careful din kasi nga mabato-bato yung talagang natural yung kanyang setup. Tapos ang daming puno, ang saya, ang ganda. Ayan, kaya yung nag-post ako ng picture na nandun ako actually sa labas po ng resort yun, nagtatanong sa akin, nasaan daw ba ako? Well, dyan po ako nagpunta. At yung background ko po na yung greeneries, yung likod po nun ay ilog na. Ayun. Ang sarap. Actually, nung nandun ako, sabi ko dun sa gusto ko na lang matulog kasi ang sarap pakinggan nung yung ang tawag ba dyan? Dalisdis ba yun? Dalisdis ng tubig mula sa waterfalls. Sa talon. Ayan. Talon, no? Ang Tagalog ng waterfalls. Papunta po doon sa ilog. Ang sarap po niyang pakinggan. Tapos, greeneries po yung kapaligiran. So, napakaganda po niya na puntahan at hindi siya mahal. Yung pa yung isang maganda doon, hindi siya mahal, pwede kang magdala ng baon, tapos paglabas mo, parang 1 kilometer away, merong magandang coffee shop. At ang natuwa ako, kasi kahit ganun yung coffee shop niya na parang, hindi pa kasi siya talaga yung kilalang coffee shop, pero meron siyang decaf na brewed coffee. Kaya, ayan, nag-enjoy ako dyan sa lugar na yan. Kaya salamat sa mga taong nag-accommodate sa amin dyan sa may Amadeo. And also, syempre, ayun din, bago tayo mag-break, magpasalamat na rin ako sa aking kaibigan, Doc Art Amora, at kay Pamela for my hair. Salamat po sa aking magandang hair treatment. And ayun nga, so later, pagbabalik po namin, meron po kaming bisita mula po sa Miss Philippines Earth. So we will take a short break and we'll be back, okay, with our guests. Ayan, salamat po. See you in a while. Vaccination, isolation, gotta keep up with my nutrition, gotta maintain my body condition, then I can take my vaccination. What do I choose? What do I take? As long as it is not a fake. AstraZeneca, Moderna, BioNTech, even Sinovac, okay na. Babakuna ka ba? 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 Vaccination for the nation, no more isolation. With vaccination, babakuna ka ba? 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 Paturok, paturok, paturok. You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Litrato Philippines, hosted by Mike Francisco and Michelle Encarnacion, showcases a variety of wonderful, uplifting beauty queens from all over the world.
Philippine tourism, culture, and lifestyle, and issues being faced in our country. Catch them Monday to Friday from 1 p.m. to 2 p.m. on Teleradio Bandido Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. Ayan. Welcome back to our second hour. Ako si Michelle Vito Encarnacion. Kasama niyo po muli. At wala nga po si Mike ngayong araw na to. Pero ayan, meron po kami mga guests na makakapiling din natin in a while. Ayan po. And again, we are inviting you to please watch us live at Sky Cable, Channel 224 and all TV boxes. You can also watch our simulcast at DZRJ 8:10 a.m. Also streaming live by our Facebook page, DZRJ 8:10 a.m. and our YouTube channel, RJAM News. Please like, share, and subscribe and click the notification button para naman po kayo ay updated sa mga kaganapan po dito sa aming mga programa. Ayan. So, eto na. What happened over the weekend? Eto na, no, ang kabi-kabila na muli ang mga pageant. So, while waiting for our guests, so, i-ano ko lang, no, kung, ayan. Okay. While waiting for yung ating mga guests po, magbalitaan muna tayo ng konti about sa mga naganap ngayong weekend. Ito nga pong sinasabi ko sa inyo na pinuntahan ko last Saturday. Ito po ay ang meet and greet ng wait lang ako. Ayusin ko to. Misters of Pilipinas 2021 representative of Province of Cavite, si James Edward Haya. Ayan. So, nag-meet and greet po siya with the press and also sa ating Miss Philippines Earth representative naman from Manila na si Sarah Margaret Hoson. Yan po yung ginanap dito po sa isang resort sa Amadeo, Cavite. Kasama po namin dyan, syempre, si Tito Noli Berioso, si Joy Argil, and also si Drew Francisco. Ayan. Mga nakasama namin nung Sabado. Yan po yung ano, kasi magkakaroon po ng, ito pong male pageant po ng Misters Philippines, Misters of Pilipinas. Lagi ako nalilito sa kanya. Misters of Pilipinas. So magkakaroon po ng pageant na yan. Ngayon pong August. So, we'll wait for the details. And of course, syempre, one of these days, dito po sa ating programa, iimbitahan din po natin itong kanilang candidates po. Ayan. And also, ayan, si Sarah, na kaibigan din natin. Ayan. Good luck sa inyong dalawa. And ano pa nga ba? Syempre, ito pa, ang naganap kagabi, na finally, ang long-awaited prestigious pageant po na inaabangan ng lahat, ang Binibining Pilipinas po. So, ayan nga, kagabi na po naganap ang kanilang coronation night. And masaya po tayo na talaga namang very entertaining and sabi ng organization, simple lang yung kanilang preparation para dito po sa coronation night ng Binibining Pilipinas. But then iba talaga pag Binibining Pilipinas. So kitang-kita yung kung gaano ka pinaghandaan, no? So siguro sabi nila tagal na inantay ng mga tao itong pageant na to, and ayan nga, so talaga namang ang kanilang production ay napakaganda. And we would like, of course, to congratulate our new queens. Ayan, kasi syempre may mga bago na tayong queens after the long wait. Ayan na. Congratulations, of course, to our Binibining International 2021, Miss Hannah Arnold of Masbate, Binibining Pilipinas Grand International 2021, Miss Samantha Panlilio of Cavite,
Binibining Pilipinas Intercontinental 2021, Miss Cinderella Faye Obinita of Cagayan de Oro. Binibining Pilipinas Globe 2021, Miss Maureen Montague of Batangas. First runner-up, Miss Gabriel Basiano of Borongan, Eastern Samar. And second runner-up, Miss Medji Cruz of Valenzuela City. And also, I would like to congratulate ang aking favorite ko na binibini among everyone is Patricia Garcia, Patricia Mariah Garcia. Congratulations, Patricia, for making it to top 13. At talaga namang you made me so proud at lahat ng mga fans mo and family mo at lahat na naniniwala sa'yo. We are so proud of you, dear. Ayan, and congratulations to you again. Ayun nga. So, asa na ba yung ating mga ano na nangyari? Taten, ha? Ayun ba yun? Wala pa daw ang guest. Baka na-traffic sa EDSA. Sabi kasi meron tayong guest. But then anyway, habang inaantay natin sila, mukhang inaayos pa ang kanilang mga connections. Ayan, batiin ko na rin syempre si Jovitz Laureola. Hello, Jobs, and hugs to you and to Patricia. Ayun. Kasi dapat nandiyan din ako kagabi sa coronation night. Kaya lang na-worried ako bigla. Nagpa-swab test pa talaga ako. Pinarush ko pa yung yung results ko kasi nga kailangan ko. Requirement to kasi baka mamaya nagtataka yung ibang mga mga nakapanood dun po sa on stage pageant kagabi, no? Ito po ay pinayagan po ng IATF. Pero po meron po mga dapat sundin na protocols. Isa na po doon ang mandatory swab test ng hindi lang po ng mga candidates, hindi lang po ng mga organizers, ganun na rin po ang lahat ng kasama sa kanilang production, maging ang mga manonood po. So including po ang media and all the audiences. Requirement po, kasama po, yun yung pinaka-ticket mo, meron kang swab test results na negative ka po sa COVID-19. So, yan ang requirement. And actually, sa pagkakaintindi ko nga, ay hindi lahat ng media ay nakapasok, no? Kasi nga, limited po ang inallow na audience doon po sa loob po ng Araneta Coliseum. Ako po ay isa sa mapalad na naimbitahan, pero nung naisip kong may curfew, at alam kong hindi matatapos ng maaga yan, I have to say no muna, kaya nanood na lang ako sa TV. Ayun, so yun po, kaya sa mga nagtataka po, yan po ay pinayagan dahil po sa may mga sinunod po na protocols po para po maisakatuparan po ang live na on-stage pageant ng Binibining Pilipinas. Ayun na nga. And maliban dyan, alam naman natin lahat na ang mga kandidata po ay parang for almost the whole week naka-quarantine na sila dyan, naka-stay na sila Ang tawag ba dyan? Lock-in, naka-lock-in na sila dyan sa hotel po na malapit po dyan sa paggaganapan ng coronation night. Kaya in-ensure po ng Binibining Pilipinas Organization na talagang ang bawat isa ay safe at susunod sa kanilang mga protocols na ipinatutupad po ng IATF. Ayun. So habang wala pa po sila, wala pa po ang ating mga guests, sana dumating sila, no? Ayan. Teka lang, ha? Wala naman sa akin sinabi si Mike na nag-cancel ang guest. Kaya hindi ako naglabas ng ibang guests. Kasi ito na nga po ang susunod na inaabangan natin mga pageants, no? Ang Miss World Philippines at Miss Philippines Earth. Yan na yung mga susunod na pageants natin. So, medyo marami kasi ang candidates na Miss Earth. Kaya
kahit tayo po ay every time po na may program tayo, dalawa ang ating po iniimbitahang kandidata mula po dyan sa Miss Philippines Earth. Ayan. Okay, since nasa pageant tayo, ito, Binibining Pilipinas International 2019 Patch Magtanong and Miss Grand International first runner-up Samantha Bernardo reminisced over their journey in Binibining Pilipinas as they handed over their crowns to the beauty pageant's new queens. Magtanong believes that her stint in Binibining Pilipinas is the greatest honor of her life, as she thanked the organization through her Instagram page yesterday, July 11. Her message was accompanied by a photo of her wearing a purple frigid dress and her crown. Thank you, Binibining Pilipinas, for the greatest honor of my life to represent my beloved Philippines, Magtanong said. Magtanong finished at the top 8 of the Miss International 2019 pageant in Japan. Her crown was inherited by Masbate's candidate Hannah Arnold. For her part, Bernardo showed a photo of herself wearing a green gown while she recalled joining the Binibining Pilipinas competition 3 times, as seen on her Instagram page on today, July 12. What a journey it has been. My 3 years on the Binibining Pilipinas stage pushed me to go beyond my boundaries. Ayan yata ang ating guest. She said, pointing out that her experience with the beauty pageant taught her self-love, compassion, and purpose. She noted that through Binibining Pilipinas, she found her passion as an entrepreneur, financial advisor, and advocate against malaria. So, ito pa. I will forever be grateful for Binibining Pilipinas for giving me not only 1 chance, but 3 chances to prove myself that I can do it and be the queen that I am today, she added. Actually, ito si Samantha Bernardo talaga, ang isang naging favorite ko nung past year ng Binibining Pilipinas. And she really showed na talaga namang kayang-kaya niya at ayun nga, we all see how her performance is, winning the first runner-up dun sa kanyang huling pageant. At ang galing-galing niya kaya, the pasarela, everything, and the face, ang ganda ng mukha and all that. Well, ito na yung ating guest. So, ayan ang mga kaganapan kagabi sa Binibining Pilipinas. At sabi nga, another first sa kanila is 2 female hosts. No? First time na 2 female hosts ang nag-host ng pageant ng Binibining Pilipinas. At first time din na multiple, no? Different channels po. Napanood po sila, ganun din sa social media. Ang nakakatuwa lang dahil sa kanilang mga voting ay nag-crash ang kanilang site. But then, it was all fun for something, everything new, everything first. But it was very well done, maganda. And we commend the organization and all the people behind the pageant that happened last night. Ayan. Asa na ang ating guest? Nawala na siya kanina, nandyan na siya. Hindi ko alam kung sino yung lumabas. Standby na. Okay. Ayan na. Ayan na siya. Oh. Paayos ng camera. Okay po, wait lang. Ayan. Better. Sorry. Hello. Okay, Yes. let me see. Yes. So, you are Sophia, right? Yes, I am. Wait lang, hi. I'm checking the profile. All right. So, okay, Sophia. You're the one from Rizal. Yes, I am po. Okay. So, habang wala pa ang isa pa nating bisita from Talisay, Cebu, nahin na natin syempre si Sophia kasi nandito na siya. Yes. Alright. So, eto, basahin ko muna yung profile mo, Sophia.
She is the co-founder and chief operating officer of Tagpuan Camp and Eco Park, a sustainable social enterprise located in Barangay Kayabu, Tanay. Her mission, her mission is her mission in joining Miss Philippines Earth is to introduce her sustainable ecotourism system to the LGUs across the archipelago and to inspire a whole new generation of entrepreneurs to adopt a greener and more socially conscious enterprise model. She believes in empowering our indigenous peoples and giving them back the recognition they deserve as the Philippines frontliners for environmental protection. Our candidate from Tanay Rizal, Miss Philippines Earth, a candidate, Miss Sophia Lopez Galve. Ayan. Hello, Yes, Sophia. Yes po, hello po. Good afternoon to everyone. Hello. Ayan. So, eto na. Kumusta ka naman? Ba't ka sa ingay? Nasaan ka ba? Actually, nasa Ayala Malls Village po ako kasi galing po ako ng Pantalban on the way back to Tanay. Kaso po, kinapos po ako ng time. So, imbes na makabalik po ako ng Tanay, sabi ko, I'll take the interview kung saan man po ako. Kaya nga po ako inabot. Alright. So, thank you sa technology that wherever you are, you can still be connected, di ba? Ang galing. Basta merong maayos na internet. Well then, pupush natin to kahit nasaan ka man. And I'm glad that kahit na kung saan ka lang tumabi, ayan, kasama ka namin ngayong hapon kasi nga ang ating mga listeners and of course viewers are looking forward to see you this afternoon, Sophia. So Sophia, okay, as we go on, pwede bang hawak mo pa yung camera mo, naman mangalay ka niyan. Okay lang po, kaya yan. Kaya lang, okay, sige. Ganyan ang mga beauty queens, akala niyo puro paglam-lam lang, no? Pero marami po kami pinagtitiisan para alang-alang po sa aming nire-representang bayan. That's true. Tigis ganda po talaga. Para sa aming pageant goals. Ayan. Okay, so Sophia, can you please tell us more about yourself first? Kasi yun lang yung nabigay sa akin, no? So, what are the things you're doing right now? So, as you said po, ma'am, in my profile, Chief Operating Officer of Tagpuan Camp and Eco Park. But actually, before that, I used to be a writer. I was actually a nationally published writer in Tech Magazine. So, I wrote for startups here in the Philippines and across Asia. And you can actually find my articles on entrepreneur.com and E27. Pero aside from that, I actually studied speech communication at the University of the Philippines, Diliman. Very family-oriented person. So in fact, my sister also got admitted into one of the best schools here in the Philippines. And I am happy to say that it is my biggest achievement that I am able to put her or sustain her through her education, through her college education, in fact. So that is one of the biggest pleasures of my life. And aside from that, going back to my being the COO of Tagpuan Camp and Eco Park, that is a project that my friends and I started last year in Barangay Kayabu in Tanay. And currently, we are in talks with the indigenous peoples of Tanay. Those are the Dumagats, because we are in consultation with them for this project. And that is why, before I joined Miss Philippines Earth, I already have an advocacy in mind. I already am fighting for the type of entrepreneurship that gives value and importance to our indigenous peoples as well. And that is why I actually joined Miss Philippines Earth. Ayun na nga, no? So, ayan, so ano ka rin pala, marami ka rin palang talent and yun, kasama na nga doon ang pagiging manunulat mo. Well then, representing your province, no? So can you please tell us more about the province you're representing? What are the things and the nice places to go? And of course, ano ba yung isa sa mga pinagmamalaki ninyo dyan, lalo na pagdating sa
delicacies, no? Or what's the authentic food that you are very proud of dyan po sa Tanay, no? Yes, of course. So alam naman po natin na hindi na bago sa paningin natin na talagang maganda ang Tanay. It's one of the best places to go to for the people who are burned out in Manila because it's the most accessible actually. So yung iba, instead of going to, for example, Tagaytay or Baguio or La Union or Cavite, Batangas, sometimes they prefer going to Tanay kasi they don't need to go through the expressway na to access our municipality. And so, one of the most popular destinations in our municipality is what we call the Daranak Falls, which I all invite you to go to. It's very beautiful. Actually po, nag-shoot po ako doon ng eco video ko, which is gonna be shown on Wednesday. Nag-shoot po ako doon and it's, yung kulay po talaga ng tubig, it's almost turquoise pa. So, alam po natin talagang malinis siya and talagang very strict din po kasi yung LGU namin when it comes to tourism sites. They really want tourism sites to be sustainable as well as very strict din talaga sila sa tourists, especially now ngayong pandemic. Talagang partial capacity lang ang pinapapasok. But still, I would like to invite you guys to visit, for example, Daranak Falls, Tinipak River. Tinipak River is another serene place that I want you to visit because ang ganda. As in, yung tunog pa lang ng ragasan ng ilog, sobrang calming na siya. And other than that, there's also the Nagpatong Rock Formation. So it's a very beautiful geological formation. Para siyang mountain, pero para siyang nagpatong-patong na rock. Kaya Nagpatong Rock Formation ang tawag. So it's a little bit challenging to hike, but it's still a very beautiful place to be in, especially because you can actually witness the Sea of Clouds. And the Sea of Clouds is also one of the most popular things in Tanay. So the Sea of Clouds, you can also actually witness another mountains in our area. So for example, Mount Aymat, Mount Kayabu, Mount Mayluban, Mount Pulis, for example. So, ang dami talagang pwedeng mapuntahan sa Tanay. And again, I would like to invite you all there. Oo, actually, kwento mo pa lang siya, parang gusto ko nang kuhanin ng aking camera at umakyat na dyan sa mga sinasabi mong Sea of Clouds na makikita ko yung magandang Sea of Clouds. Well, sa pagkaka-describe mo, ang Tanay is a place for adventurous people, for those people who loves nature. Tama ba? That is true po. Kasi ang current tagline po namin is acronym ng HANE. So, ang acronym ng HANE is the home of adventure and natural experience. So, talagang yun po yung pinupush forward ng Tanay to be, the adventure capital of the Philippines. Pero another interesting fact is we're also pushing to be the wedding capital of the Philippines. That's a new wedding capital. That's bago po yun kasi parang pinapalakas po ng tourism department namin yung wedding tourism in our area. So, ngayon po madami po silang mga photo shoots doon to promote wedding tourism. So, because Tanay can be very romantic if you think about it. It is adventurous. Naku, sa mga gustong magpakasal pala dyan, no? You invite them to have their prenup shoot. Yes, that's true po. Opo, yes, sa mga lahat ng mga magpapakasal in the near future, Tanay can be your wedding destination. It's really coming up because very romantic din talaga yung lugar, especially because of the Sea of Clouds. So, ang nauuso po ngayon, instead of a sunset wedding, sunrise wedding na. Yes. Para maabutan nila yung Sea of Clouds. Tsaka dyan matetest talaga yung couple kasi aakyat sila ng bundok. Yes, matetest na kanilang pagsasamang dalawa kung sino unang mapapagod at mapipikon, di ba? But then anyway, how about any authentic food that's from Tanay? In terms of authentic food, well, madami po kaming, yung mga dumagat po namin, for example, they still practice cooking in buho or kawayan. So, yes, but that's another experience. So, it's cuisine and experience at the same time. Kasi,
that's one of the projects that we want to do in Tapuan Camp and Eco Park. We want our tourists to experience how to cook in a buho or yung sa kawayan nga po. So, matututo po kayo magsaing gamit ang buho. Iba po yung lasa talaga kapag nanggaling sa Oo, masarap yan. Yes, Kasi I have tried yung, what's this, yung chicken binakol. They call it chicken binakol. Yes. But then they cook it in a bamboo, no? Kaya ang sarap kainin. Sobrang sarap higupin ng sabaw. Well, thank you for bringing us to your province. Kahit na sa description mo lang, we really feel na masarap pumunta dyan, no? And then, so now we're going to the pageant naman. So, is this your first national pageant? No po, because I actually joined Miss Tourism Philippines, which is also it's a minor national pageant naman. This is my first major national pageant. Yeah, Miss Philippines. Oh. Okay. So, Miss Tourism Philippines and now Miss Philippines Earth, no? Ano yung pinagkaiba naman? You've said this is a major national pageant, yes. But then with the expectations na meron ka, of course, Miss Philippines Earth, mas malawak, di ba? But then aside from that, lalo na ngayon na alam naman natin na Miss Philippines Earth will again go virtual. Ibang experience. First of all, when we did Miss Philippines back in 2016, I forgot how many we were. Parang nasa 40 candidates din kami. Pero magkakasama, we really were able to form friendship with that pageant. But Miss Philippines now 6 candidates. But virtual. It's harder to connect to my co-candidates. But of course, thankfully, through the activities of Miss Philippines Earth, like for example, the pandemic presentation we had a few weeks back, we were able to at least bond a little bit with our sisters through meetings or practices, dry runs. And yeah, it's a very challenging to switch from a physical pageant to a virtual pageant, but it's a very fulfilling experience pa rin po because of the format, I am also to promote or showcase my municipality. So if you will see po in our lives Philippines Earth, talagang very well displayed yung mga landmarks po ng kanya-kanyang municipality. And through the videos, I can actually, parang nabisita ko na rin po yung mga municipality ng co-candidates ko, which is also a good thing. It's something that you will not be able to experience in a physical pageant. So there are the pros and cons to it. But either way, it's a very meaningful experience for all of us. Yes, so, ayan mahabol si Mike. Ano daw food sa Tanay na masarap? Yun nga, Mike, kasi ano pa sila dun sa kanilang culture ng pagluluto. Masarap yung ginagawa kasi nila, yung nagluluto sa kawayan. Siguro gusto malaman ni Mike if there's a particular food na talagang you are very proud of, na masarap talaga and authentic from Tanay Rizal. That I am not sure pa po. Because yung iba ko pong mga natikman din na sa Tanay, like for example, yung mga budbud, medyo may similarity din po siya sa culinary culture ng mga karatig bayan namin sa Rizal. So medyo it's hard to pinpoint po which really came from Tanay. From Tanay. Kasi parang nahaluan na no? But then pagdating sa yung sinasabi mo nga kanina, yung pagiging naturalesa ng mga taga dyan is yung kung igagawin yung pagluluto doon sa bamboo. That's the culture. The method. Na magulakan yung ginagawa na ng mga natives from there. Ayun. So, ayan, Mike, magluluto sa bamboo, padadala sa'yo yung bamboo, may lamang pagkain. Di ba ganun yun? Nandun yung kanin at saka yung ulam. Tapos may kakaibang lasa po siya because of the blue extract na din through the process of cooking it. Yes, of course. So, why choose Miss Philippines Earth? Ang daming pageants na kasabay, di ba? Alam naman natin. One is, recently just happened last night. So, why Miss Philippines Earth?
Miss Philippines Earth, because I feel like this is the most relevant to myself and to my mission at this time in my life. Because po nung sinimulan namin yung Tagpuan Camp and Eco Park, we are going to build it in a protected area na nagkataon ancestral domain din. So it's protected both by DENR and by the indigenous peoples of Barangay Kayabu. So in the process of getting to plan about the Guan Camp and Eco Park, dun ko pa naaral na this enterprise should be a social enterprise. It should be helping the community, at the same time helping the environment. Kasi nga po, dalawa po yung nangangalaga, the DENR and the IPs of the area. So we want to be very respectful to them as entrepreneurs. Since kami pong business partners, I'm 24, my other business partner is 26, the other one is 23 years old. So we're very young. We're very idealistic in our principles. And so when we were building Tagpuan Camp and Eco Park, we really had it in mind that dapat we're giving back to the environment. Kasi nangihiram lang po kami ng resources. Hindi po sa amin yung lupa, hindi po sa amin yung puno. Oh, so actually, dapat, you are enterprising from it. Kaya you have to really take care of it. That's true, that's true. Yung kumbaga po, we don't want to take advantage, but rather, we also want to be of help to the environment that we're borrowing. So, yun po talaga yung naging focus ng Tagpuan. And because of that, I was able to form this advocacy of mine from last year pa nga, na I wanted to be a circular economy. Kung ano man yung darating na mga tourists doon sa aming campsite, we want to make sure na may maitutulong din sila sa community. And kami din, as an enterprise, may maitutulong kami sa community. So, hindi kami kuha lang ng kuha, we also give back. And so, because meron akong... Go ahead. Go ahead. So, ayun na po, dahil may advocacy na akong na-form from last year, I felt na Miss Philippines Earth is the most relevant platform for me to share this advocacy with, because one of the things about environmental protection that we are forgetting is that the indigenous peoples are our frontliners in environmental protection, and that's one of the many things that I really want to emphasize during my stint in Miss Philippines Earth. So that is why I joined this kind of pageant. It's really relevant to me, but not just to me, but to the entire world, as even during this pandemic. Ayun, so you have already mentioned about it, the glimpse of your advocacy, because that's going to be my next question. No? Kasi when I read about the profile and it was mentioned then there about their advocacy, it's a little bit parang vogue, no? So yes, I know that as what you've said nga kanina, it's more of protecting not only the nature but also the people who really is living in that natural habitat. Okay, so when did you come up to this kind of advocacy, and what are the things that you are doing aside from, of course, andyan na nga yung ecotourism and all that things, no? But this time that there's a pandemic, no, and we know naman that this our young natives from your province are also part of our community, and they also deserve to be given attention pagdating sa kanilang health. So what are the things that you are doing now? Yes. So we're actually in talks with the IPMR. So yung IPMR po is, they are the group of people who are managing the entire relationship with the IPs and the other people in the community. So for example po kami na hindi naman mga katutubo, they are the ones who are managing the relationship with us. So we're currently in talks with them. Actually po, nakipag-meeting po kami last week lang, and we also have another meeting this Thursday. We are in consultation for a research project then that we want to do, because one of the many things to raise awareness about the Dumagats in Barangay Kayabu in Tanay is to actually make research and publish it. So that's one of the many things that we're cooking up. And aside from that, one of the many programs that we also propose to them is
for us to create a greenhouse, so may greenhouse po kami dun sa eco park namin, na i-dedicate po namin for them lang. As in, they will be the one to manage it. They will be the one to plant their own crops, to take care of their own plants, and from those crops, they will be able to profit and take income from that. So hindi na po kami yung mag-profit doon. Ibibigay lang po namin sa kanila yung greenhouse, and they will be able to do anything they want then to be productive with that greenhouse. And since we're planning on a mini restaurant then in our eco park, what we plan to do is to make it a farm-to-table system so that kami din yung bibili sa kanila ng mga crops nila. So that way, we really are creating a circular economy na kumikita kami from the restaurant, but at the same time, we're sourcing it from the IPs. And talagang sila yung, kumbaga hindi siya yung, kasi medyo disrespectful din po yung outreach programs na bigay lang ng bigay eh. Dapat talaga, dapat po talaga you have to teach them how to fish, no? You have to teach them how to source naman din yung kanilang yung for their living, di ba? So that's a good idea. Actually, I admire what you are doing, and hindi madaling gawin yan eh. Kasi of course, the community you are trying to help has their own culture that they need to preserve. That's one thing. Plus, of course, aminin natin, hindi lahat ng tao ay nakakaunawa sa ganitong kultura at hindi nagiging prioridad, no? And it's a good thing that you're doing. And sabi mo nga, yung giving them something for a living na talagang magiging source na nila ng kanilang kabuhayan, yun yung mas mabuting ginagawa ninyo. Kasi hindi lahat napapansin sila, diba? And that's a good thing that you are doing. But then, hindi ba nagkaroon ng mga, as what I've said kanina, they have their own cultures, they have their own ways of how they live, di ba? Hindi ba nagkaroon ng mga resistance, ng mga, alam mo yun, syempre, iba yung kultura nila sa kultura ng mga bagong komunidad. Oo, paano naman ninyo sa kanila na-introduce yan? Well, the good thing din po with the Dumagats, especially with the IPMR, may sistema na po talaga sila, and they are very open po talaga actually to developments. Hindi yung kind of development that will destroy their ancestral domain, but they are very open to developments that actually helps them as a community. So, isa po sa mga pakiusap din sa amin ng IPMR po ng Barangay Kayabo is to be able to carry them through all of our development. So kumbaga wala pong may iwan, walang matatapakan. Yun yung parang pinaka-agreement po namin. Ang tingin po kasi ng ibang mga tao, and this is very misleading information, nakala po nila walang pinag-aralan ng mga katutubo. Pero ang maganda po, because of the help then of the LGU of Tanay, nagkaroon na po ng mga scholarships for the Dumagats. And a lot of them are actually able to take up education in their lifetime. And because of the education that they have received, they have become more open to these kinds of developments. Kaya po, yung mga meeting po namin with the IPMR has been very meaningful, very fulfilling din po. Kasi we didn't meet any resistance then because bago po kami lumapit sa kanila, pinag-aralan din po muna talaga namin kung ano yung gagawin namin. We made sure na what we're doing with the developments, nothing is disrespectful. Wala yung bigay lang ng bigay. Pero wala po yung konsepto na bigay lang ng bigay, but we're actually helping them make a living out of the business that we're also providing for them. So parang, ayun nga po, hindi siya spoon-feeding, kumbaga. Kaya hindi po siya naging disrespectful to their culture. And that's, somehow naman po, I'm happy to report that they are also happy with our proposals. And that's why we're having ongoing meetings din po to really clear out everything, clear out the kinks. And ayun po, talagang proper consultation lang ang kailangan, proper research about the Dumagats para po wala po talaga tayong naaapakan. Okay, that's good to know, no. Sila ba
open din for vaccination. Kasi syempre, everybody has to, yun ang ng gobyerno, na mabigyan ng vaccination talaga ang lahat, no, hanggat maaari. Sila rin ba open sa ganyan? Very open po. In fact, nung last time po na nandun kami, I think that was Friday po last week, nakapagpa-first dose na po sila. So, they're just waiting for the second dose. So, very open po sila actually. Kaya, natutuwa din po kami sa barangay namin sa Kayabu. Hello po kay Kapitan ng Cardo Polanios. Kasi po talagang, napoprovide din po talaga yung needs ng IPs. Hindi po sila nakakalimutan. In fact, napaprioritize pa po sila. Kaya po, nakauna na din po sila sa napakahalagang vaccination. Kasi madami din pong elders ang mga IPs. Oo, di mabuti naman kung ganon, no? Okay, so now, again, going back to your pageant journey, no? So far, the experience that this pageant has brought you, kasi nga, ayan, hindi kasi ito katulad ng ibang pageants na physically you will see the other candidates, di ba? Although it's nice that you've said kanina na it's like you just didn't know the candidates itself, but the provinces that they were representing, the culture that they are embracing, di ba? So maganda, but then don't you feel that parang may kulang or hindi ito yung eksaktong gusto mong mangyari? Oh, sorry about that. No, sorry Okay, wala. Well, in terms of experience naman po, parang... Okay, go ahead. Parang ano naman po siya kung may nagkulang man, meron namang sobra-sobra din. Kasi first of all po yung na-experience ko din po yung unpredictability ng weather na hindi mo masyadong aalalahanin when you're in a physical pageant kasi indoors naman kayo and nasa stage ka. Ngayon, the weather is a big factor and we're entering our rainy season. So, tapos lalo na sa Tanay, maulan talaga. Kaya may mga na-experience ko yung mga canceled shoots. Nandun na talaga na yung team ko, yung glam team ko, yung video team ko. Tapos biglang maka-cancel because of the storm. Or, hindi naman storm, pero because of the low pressure area, for example. So, talagang yun yung hindi ko may experience sa physical pageant. The fact na I need to be able to anticipate the weather. Talagang hindi yun nangyayari sa physical pageant. Pero in terms of parang yung feeling na may kulang, medyo may ganong pakiramdam na kinikrave ko din po talaga yung friendships that I get from pageants kasi nasanay po ako from my previous pageants. Actually, a lot of my friends who are supporting me right now are actually friends that I got in pageants. So, yun po nung medyo kinikrave ko kasi iba po talaga yung one of the many reasons that beauty queens join pageants is the friendship talaga that they get. So, yun din yung dahilan kung bakit ako sumali sa Miss Philippines Earth. Kasi I know that I will be meeting a lot of other girls who have the same passion as me in protecting the environment. But because we are very limited now because of the pandemic, it's still not, hindi pa rin sapat yung virtual lang, yung nakakasama ko sila on Zoom. Kasi very limited lang din eh. When we get our interviews, we don't get to talk afterwards. Tapos when we had a pandemic presentation before, busy din kami sa shoot, so hindi din kami makatagal sa Zoom when we're having practices, for example. So, siguro yun lang po yung kulang na nararamdaman ko in the entire journey. Yung forming camaraderie lang po talaga. But I guess, we will be able to maintain communication naman because, as you said naman po, technology is very accessible na nowadays. And so I hope to meet my co-candidates then, even just virtually for now. And hopefully, physically then in the future. Well, do you belong in any camp? Pageant camps? Yes po, I belong to Kagandang Flores Camp, KF. Hi, so KF. Yes, Tito Rog. Hello, Tito Rog. Ayan. Actually, I'm also a KF and one of the KF. So, pero sa Mrs. naman ako, hindi ako sa Miss. And I'm happy to meet you, sis. Tita mo ako. No, not sis, tita mo ako. Anyway,
Kaya ako natanong yung camps, no? Kasi how important itong mga ganito na meron kang camp, meron kang team. Kasi nakita naman natin how pageantry evolves. Parang from before na pwedeng ikaw lang mag-isa, dalhin mo yung sarili mo dun sa competition. But this time, no. Actually, kagabi when I was watching this one of the prestigious pageant here in the Philippines, I can see how it is now na pag ikaw ay kandidata ng isang pageant. Parang, yes, you are bringing yourself, but it's a lot of things now. No? Ano yung view mo pagdating dito sa ganito? That, kailangan kompleto ka sa team mo, and as much as possible, ayan nga, you have a camp that will really train you along the way. So, I think one of the many requirements in being a beauty queen, well, hindi naman requirement, but it's really a good thing to have a good support system. And I view my key familia, and I think other beauty queens as well in their respective camps, I believe that they view these camps as their support system. Yun po talaga yung parang purpose din nila. Aside from training us, and preparing us for example, for our passerella, for our Q&A. Aside from that, a camp serves as a support system for a beauty queen. Kasi, like for example, in social media pa lang po, very toxic na you don't know what people are gonna say about your performance. But you always have your camp to tell you that they believe in you, don't mind the bashers, for example. And they're always there to tell you to just focus on yourself. And I believe aside from the training that we get from them, aside from the passerella, the Q&A training, that's one of the most important things na ginagawa talaga ng camp. And, I support and I am admiring the other girls who are going independent. Kasi I also can see the need to go independent. Pero I also admire the beauty queens who go for camp. So talagang kanya-kanyang timpla lang din yan, whether they want to be independent or whether they want to be in a camp. Siguro yun lang, I think that the additional purpose of a camp is to be the family, the second family, and the support system of a candidate. So yeah, that's why I thank my camp KF. Because they have been so supportive of me so far during this journey. Talagang when they see the videos that I produce, they always congratulate me and say that I do a good job. And, even if nakakapagod yung mga shoots namin, yung camp talaga yung nag-uplift ng spirits namin. That's good to know, no, that you have these people behind you. But of course, aside from your camp, aside from your team, how about your family support naman? Ito po, sobrang supportive po sila. Hello mama, papa, bunso. Sobrang supportive nila. Like, pag nanonood po sila talagang sama-sama. Kahit minsan po kasi hindi kami magkasama sa residence kasi ako po laging nasa Tanay din because of our project. So, talagang nare-report nila sa akin. Tapos talagang very active sila sa comment section. Grabe. Tapos natatawa nga ako kasi si mama, when I cannot thank my supporters myself, she thanks them for me. And pati si mami kasali, no? Oh. Yes, it's very cute po. She's not the kind of stage mom na very fussy about my styling, about my, for example, my hair, my makeup. Hindi siya ganon. But she's very fussy about letting my supporters know that they are very well appreciated. Kasi my mom knows that I'm very busy then, not just with the pageant, but also with my business. So she takes up that kind of role for me. And also my sister, actually, she's one of those na alam mo yung mga classmates niya, classmates, come and support my sister, may live siya today, ganyan. So I believe she's one of the many people who are sharing this live stream right now. So, yeah actually, kaya siguro ang daming nagko-comment, ang gaganda ng mga comment for you, Sophia. Ayan, shout out dyan kay sister. Anong name na sister mo? Naomi po, Naomi Galvez. Naomi, hello Naomi, and thank you for supporting your beautiful, are you the ate?
Yes, I am po. Oh, Dalawa lang po kami. Yeah, for supporting your ate. Ang sweet naman ni Naomi. Well then, that's nice na yan yung mga experiences mo, and of course, knowing that there are a lot of people who really loves you and supports you all throughout this pageant journey of yours. Going back to the what happened to the pageant, no? Kasi you already had some preliminaries, right? Tama ba? Yes. Yes po. Okay. We are done with the beauty of face, preliminary long gown judging, and the fitness, form, and poise segment. All right. So having done those preliminaries, alin dun sa tingin mo, what is the most that you think you really stand out? Iniisip ko mabuti kung saan ko talaga ako nag-stand out. And everything you did well. I think po kasi may iba't ibang strength po ako na napakita. Like for example, with my long gown, kahit hindi pa, I mean, I'm not on the top of my game pa in the passerella category, pero I believe that dun ko nakita yung pinaka-improvement ko in terms of walking in my long gown, because I saw myself more more put together when I'm walking than my videos before. Kasi dati po talaga I'm not yet that well trained. So ngayon, because I have the training from KF, I think I saw a lot of improvement during my long gown competition. But aside from that, I also love the fact that during the fitness, form, and poise category, natutuwa ako na even though I was not on a very strict diet, I was able to maintain a healthy body, because it's so hard po din kasi when you're having 3 shoots in a day, mahirap din kasi yung nagda-diet, tapos ako po low blood po kasi ako. So hindi ako pwede mag-skip ng meals and stuff like that. So I'm very proud naman na even just through physical activity, I was able to maintain my fitness, and that's the one thing that I am proud of naman during the fitness and during the fitness category. And then another thing that I'm proud of is during the beauty of face, I feel like my skin is very clear. I was able to show yes, magandang presence mo sa camera. I can see it. And a lot of mga nanonood din sa atin is saying, ang fresh ng face mo daw. Ayan. Thank you. Yan ang effect kapag nandyan ka sa Tanay. Yes, kasi walang masyadong pollutan. So yung face hindi po nai-irritate. Kaya yun naman po yung kinaka-proud ko sa beauty of face. So parang every segment, may one thing that I am most proud of po talaga. Well, that's good, no? Kasi it's good that you yourself, no? You are assessing yourself and you are believing that you stand out in all of these segments, no? Kasi yun yung isang importante, no? At saka ayun nga yung sinasabi mo nga kanina, alam nyo sa mga sumasali ng mga pageants, no, ng mga kababaihan. Kasi marami sa atin ang laging iniisip kagad natin, pumayat. Di ba? Yan kagad number 1. But we have to balance our yung ating health, no? Kasi yes, we want to lose the weight, but we also have to be strong. We also have to be healthy. So yan yung dapat ginagawa ng mga sumasali sa pageant. Hindi madaling mag-pageant kapag hindi ka healthy, no? Kasi yung strenuous na activities, di ba? At aminin natin, may mga pagpupuyat dyan. And of course, ako lang, sabi ko nga, when I was doing the training with KF, and Tito Roger's the first one who's teaching me yung I have to balance with one leg only na nakatayo ako with this one leg, wearing the 6 inches shoes of Regais. Oh my goodness, sabi ko at my age, diba? If I don't have my regular exercises, baka hindi ko kayang gawin. Diba? Eh, how much more pa yung talagang walang ganong ginagawa activities? Baka hindi nila kayanin. So, it's not that easy. Kaya dapat yun din yung ginagawa ng mga gustong mag-pageant. They have to be physically ready as well. At, that's true. Oo, yan nga. Alagaan natin yung sarili natin kasi yan ang dadalhin natin sa pageant, eh, di ba? Kailangan po talaga ng endurance and stamina.
Yes, totoo. Matinding ano yan, matinding laban yan eh. Kaya kailangan emotionally, physically, di ba? Spiritually, even spiritually, you have to be very ready about it kasi hindi simpleng competition yan. Okay? So, Sophia, ito, having read itong mga nagsasabi sa iyo ngayon, no? Ang ganda mo, ang ganda ng smile. Ayan, go Miss Tanay. Meron pa dito, sabi, salamat sa pagmamahal at pagmamalasakit sa mga katutubo, ate. So they are really proud of you and talaga namang may mga natutuwa sa ginagawa mo, especially with your advocacy. Anong masasabi mo sa mga taong to na they are really very much in support with you? First of all, I appreciate you all so much. Kasi po, yung iba po dito, mga hindi ko kakilala, yung mga hindi ko po hiningan ng tulong, hindi ko po talaga nilapitan. Pero, you know, they go out of their way, they take time to comment. Yung iba nagpapaload pa para makapanood ng sagot ka? Grabe po. Kaya sabi ko, kakaiba. The feeling of being a beauty queen, the way that you are able to influence people, dun ko pa talaga napapatunayan na may relevance talaga ang beauty queens. Kasi you can see that people are naturally attracted to beauty queens then who they see are able to inspire them. So I believe that a lot of these people, I think, kahit pa paano, I was able to touch their lives. And I appreciate you all so much for taking the time talaga to support me through this journey because it's really nakakakilig. Yun yung term ko, nakakakilig siya. Yes, so totoo. Nakakakilig, no? Na ang sarap ng feeling. Well then, Sophia, thank you so much. And before we end, of course, I'm giving you the time to say your things, acknowledge people, especially your team. Just please don't mention any brand names. Okay, of course. Go ahead. Yes, thank you so much po. Of course, thank you so much to Litrato Philippines, to Radio Bandido for inviting me today. It's such an honor to be here, to be able to share my advocacy to a wider audience. Ito po talaga din yung one of the many reasons I joined Miss Philippines Earth. Alam ko po kasi na through the pageant media, through journalists and correspondents, I will be able to share my advocacy to a wider platform. And that is one of the many things I am thankful for. And of course, thank you so much to my core team, Tito Alvin Nogot, my designer, Mami Shai, Maria, my makeup artist, King Jordan Medina, my hairstylist. Thank you so much, everyone. And of course, to my family, kay Familia, to my Camp KF, thank you so much for the training, the mentorship, and of course, thank you so much to my head admin, Ate Tintin. Hello, thank you so much for always being there for me, especially during live streams. And yeah, of course, thank you so much to my family, Mama, Papa, Bunso, for always being there for me. Ramdam ko yung support kahit hindi tayo laging magkakasama, pero grabe, lagi akong malakas ang loob sa pageant na to, even if nangihina yung katawang lupa ko, pero yung puso mo laging malakas because I know that I have you, my family, as my rock and my strength. And of course, thank you to my business partners in Tagpuan, si Josh and si Ed, thank you so much for being my drivers and runners during shoots. Ayan, nagtatampo na sila kasi hindi ko daw sila binibigyan ng credit as my drivers. Ayan na po. Thank you sa mga driver ko. So, thank you so much also to you, Sophia, and good luck to your pageant journey. At abangan namin syempre, at sana manalo ka, and you're welcome to come back here in our program. Thank you so much also, Miss Philippines Earth, sa pagbigay ninyo ng pagkakataon ma-interview namin ang inyong mga kandidata. At ganun din, bago tayo matapos, syempre, babatiin ko lang isang special na tao. Happy birthday, better late than never. Sabi nga, to my dear friend Julius Pegaro, happy birthday, Tita dear. Julius! Yes, he's my swimsuit designer. Oh, that's good. Julius, I know that you can go a long way. At God bless you always. You know how much I love you. Thank you. And also, thank you sa iyo rin, Julius. Dahil soon we will collaborate.
Alam mo yan. Okay. And also, maraming po salamat sa lahat ng mga nanood at sumama sa amin ngayong hapon. Kahit po ako lang po mag-isa, sinamahan po ninyo ako. At of course, si Sophia. And ayan, shout out daw kay Sir Angelo Redaha of Malolos, Bulacan. At ganun din, salamat sa lahat ng mga sumuporta, of course, kay Patricia Garcia sa Binibining Pilipinas po. And thank you again to everyone. At lagi po tayo mag-ingat and see you again tomorrow. This is Michelle Bitugan Encarnacion. In behalf of my partner here at Litrato Philippines, Mike Francisco, thank you po sa inyong lahat. See you again. Bye, Sophia. Thank you. The views and comments and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com